Isang mapagpalang araw naman po sa inyo lahat. Ang aking babagi po ay pampalakas po ng orasyon, pampalakas ng sariling aura po. Para kayo po, kung halimbawa po nakarap niyo po yung mga taong gusto niyo pong karap po, ay malakas kayo sa kanila. Yung tingin niya sa inyo ay maliwala sa mukha na parang maakit mo siya, maakit mo sila. Ito ay pwede pong gamitin po sa mga gagamitin sa mga kung gusto mong magnegosyo ka po, magninegosyo ka, maganda po itong gamitin po. So, dapat po pag gagamitin nyo po ito ay yung sarili, yung naniniwala po kayo sa yung sarili na yung ginagawa nyo po ay nagtitiwala po kayo. Huwag kayo po magkalinlangan kung gumagamit po kayo ng mga orasyon. Sana ay maintindihan nyo po kung gagamit po kayo ng orasyon ay yung tiwala ka sa ginagawa mo at pag nausal ka po ay yung titiwala ka talaga sa yung ginagawa po para kumasi po ang yung gagawin po lahat ng mga orasyon na gagamitin nyo po. At una sa lahat po ay tiwala ka sa Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat at paniwala ka sa inyong kapwa na hindi kayo nag-aabuso. Matulungin po kayo, sigurado pong kakasi po yung orasyon po matibay na kakasi po sa inyong mga orasyon po. Lalagay ko na lang po sa screen yung orasyon po ito. Usarin nyo lamang po ng 3 beses po, tapos ipon nyo sa inyong dibdib po. Narito po orasyon po, narito po orasyon po. Usarin nyo lamang po ng 3 beses po at ipon nyo sa inyong dibdib po. Maraming salamat po.